Ini magluto ta. Tanaw tagkuan ribi video tutorial. Sa video na ito ay tuturuan ko kayo ng isa sa pinakamasarap na dish na siguradong magugustuhan nyo. Pagkatapos hiwain ang mga sangkap. Una, ilagay ang mantika sa kawali. Mantika. Kunin ang bombay, ilagay sa kawali. Bombay. Kunin ang bawang, ilagay sa Kawali. tama ka. Kunin ang paminta, ilagay sa Kawali gyapon. tama na naman. Kunin ang mushroom. Mushroom. Pero 5 minutes pa saka mo ilagay sa kawali. Ibu ni klaro ni. Pero pag nailagay mo na, wag na lang alisin sa kawali. Kami abunalag luwag ni. Kung ikaw kahang hapakon na og luwag, paminaw lagi og tarong. Ituloy ang paghalo. Sana after 5 minutes inalagay na ang manok sa kawali. Manok. Huwag nang paabutin ng 10 minutes. Manok. Siguradong sunog na yung mga sangkap mo. Pagkatapos ilagay ang manok. Abangan bukas ang part 2 ng video na ito para malaman ang susunod na proseso. Ambil Thanks ng for mantika na watching. bigay. Pritohan na ako ni. Klaro ni. Bijuhan ni. Ay, na.